Naka-live si Tres. Baka sakali dumami yung tao. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy. Ang hirap naman humawak. Nakakangalay sa kamay. Sis Mimi. Shout, Sis Mimi. Thank you sa patamis love. Bawal mag-live dito. Salamat, Sis Mimi. Nakahiga ko sisi sa heating machine. Pangpatunaw sa taba-taba. Taba-taba. Tinutunaw na nagpapalay po ako, sisi. Live po talaga. Try ko lang mag-update kasi ang hina ng signal. Pero nakakangalay sa kamay, gabi. Ito, ay, wala na nga, oh. Ito si Dos, yun, oh. Wala si Dos. Kita yung chan ko, oh. Yan. Yan, sisi, oh. Dito sa aking iyan. Nakalagay. Oh, init na? Init na, pinapawisan ako masyado. Sabit lang to, guys, kasi wala dito mag-live. Wala yung may-ari. Kumusta ka dyan? Ano live? Ikaw na mahawa? Pagkita mo ako. Mulik mo, hindi man yung gayon. Madilim. Madilim, hindi makikita ang biyat eh. Sisi Jeanette. Sisi. Hanging out. Just hanging out. Sisi, nagpapatunaw ako. Sisi, nang alam mo na yon. Sinabi ko na sa'yo. Kung ano yung pinapatunaw ko din eh. Nakasalang ako, sisi, sa mainit na bed. What are you doing? Nasa liposuction si Tres. Liposuction talaga. Hindi mo kita si Dos. Ay, hello. Mag-relax muna. Natutunaw na ang taba ko sa likod. Ilang minuto pa dati le? 35? 30. Kas sasal natin lang ng 30 minutes. 29 minutes. Sabi mo, yung minatimer pa ka na. Ay, sinta. Ay, sabay yun. Para. Ay, ulit mo naman pala rin.
Tunaw na ang taba ko. Taba talaga. Tumaw talaga dyan. Tama. Mama Eden Mix Vlog. Correct, correct. Eh. Nagre-relax lang ang mga person. Hawakan mo dahil. Hawakan mo dahil. Sis Mimi. Thank you, Sis Mimi. Nangangalay ako maghawak. I-end ko na ito. Kailang minutes na? 7 minutes pala. Kahit mga 15. Pabuti natin 15. Natunaw na ang aking taba. Sisi Lady. Sisi Lady, Mikalaw, shoutout, Sisi. Update ka ako, Sisi, kasi wala akong live. Wala akong upload. Nakahiga ako sa mainit na machine. Salamat, Sisi Lady. Thank you. Wala pa ako sa bahay. Nasa ibang lugar kasi Tres. No. Nagpapalay po si Tres. Lay po. Hindi. Papatunaw ng ano. Sisi, papatunaw ako ng ano. Ng taba. Kala mo naman na taba-taba, no? Yan, Sisi, nagpapatunaw ko ng taba din. Ha? Tapos yung hinihigaan ko mainit. Nangangalay ako. Nangangalay ako maghawak ng CD. Salamat sa 3 eyes. Ano ko ng pawis? Saan yung panyo ko? Rose. Tunaw na. Tunaw na. Yung mantika ko sa likod. Di pa ako Sisi nakakapag-live. Di na ako nakakakanta-kanta. Pag uwi na sa bahay, kanta-kanta tayo.